Hello Kailukanuan! Welcome to my YouTube channel. Basta Ilocano. Napartak dayta. Napartak ay sa una pataknan. Napartak karong mason data. Bago po tayo pumunta sa ating pang-sampung episode, shout out po kay Mr. Maker Jan Panergo, Mr. Dagul Corpus, Mr. Mark Anthony Coscos, Mr. Alvin Balangi Valdez, Mr. Brian Gakayan, Mr. Eljan Villarias, Mr. Edwin Marcelo, Mr. Jason, Mr. Alje Salinas, Mr. Rayo Anelio Figuration, Mr. Lucero Duldulaw Christian, Mr. Manuel Verceles. Thank you po mga Kailukanuan sa patuloy na suporta sa ating channel. God bless you. At suportahan din po natin mga Kailukanuan yung YouTube channel ni Mr. Jomar Robillos. Just subscribe, like, and follow his vlog. At kung kailangan po natin mga Kailukanuan magpagawa ng glass aluminum gaya po ng windows, cabinet, kitchen, and more, saan ka pa? Tara na sa Lakbaw Aluminum and Glass Works Merchandise. Suportahan din po natin yung page ni Mr. Diggs Gaming. Salamat. God bless you all. So, ayun, Kailukanuan, ito po ang kanilang menu. Dito po tayo ngayon sa Qualita. Kung may kayagpili, ito kanin tayong Kailukanuan, arat na! Marami pa po silang pagpipilian na drinks. And more. Ay, sorry, Beck! Maga! Yung sizzling pork, sisig and chicken burger. Thank you. Tapos itong lipong po. So, ayun, Kailukanuan, ito po yung ating in-order. Sisig with toppings egg. Wow! At 6 pieces na chicken diablo. Nakimas Kailukanuan. May kayo, maawis kayo ng mga niti. Qualita. Chicken wing. Adik-adik. Simut sarap. Forget to like, subscribe, and follow my vlog. Basta Ilocano. Napartak dayta.